Iloilo. What's up mga kabunal? Lagi naka-record. Ano? Viewers mo. Hey, video, tuyok sa. Yo, so ngayon mga kabunal, magantay lang muna tayo ng mga viewers natin. So, dito na tayo ngayon sa Villamor Boxing Gym. So, ngayon yung meeting natin para sa Battle of Small YouTuber. So, ngayon yung finalize at may i-announce si Coach dito Villamor para sa ikakatuwa raw ng mga sasali sa Battle of YouTuber. So, yun. So ito yung mga sasali ngayon. So konti pa lang yung dumating, sina Jojo Ideas. So tingnan lang sa YouTube channel mo dal. Ha? Siya pala si Brian TV Abs. At saka si si Jerpo Motores, no? Jerpo Motores. Ito yung ipakon. So subscribe yung YouTube channel niya, Jerpo Motores. So yan. Yan si Coach dito Villamor mga kabunal. So yan. So yun, Coach, mayroon tayong pag-uusapan na yun na So tayo sa So sa hindi pa nakarating diyan, pumunta na kayo dito para ma-actual kayo na makarinig sa pag-uusapan natin kasi yun, kailangan talaga na andito kayo sa personal para maintindihan niyo ng maayos sa mga sasali sa Battle of Small YouTuber. Yan. Shout out pala sa YouTube channel ni mo? Rakitirong Master. Yeah, yung Rakitirong Master. So, anda na siya. Lagi na siyang nagtitraining dito. So, yan. Si Junri Dayupay. So, isa din siya sa katulad namin na lalaban sa Battle of Small YouTuber. So, siya pa yung kalaban niya. Canastra. San Canastra. So siya yung kalaban niya ni Abangan nyo laban ng abangan nyo. So dito si Coach Ting Bisaya. Coach, anong papayo natin sa mga viewers natin natin sa kanila na para sa Battle of Small YouTuber? Ayan, so guys, train lang kayo ng mag-train para mapansin kayo ng mga suman. Sige. Bisa mo ito. Stop. Sige. So, live ni? Live ni? So yun, Coach, ano natin sa mga sasali sa Battle of Small YouTuber? So, ano kailangan natin gawin para mas maganda yung laban? Ayun guys, train lang ng train. Tapos yung mga gusto sumali talaga sa Small YouTuber guys, punta lang kayo dito sa Villamor Brothers Boxing Gym para magpalista. Yun. So, meron nang dumating si Predax at saka si Boy Kidlat. Ayan. Medyo dumadami na tayo guys. So, yung mga hindi pa nakapunta dito guys, tapos gustong magboxing, punta na kayo dito para magpalista. So, punta na kayo dito para makapalista na kayo dahil kung hindi kayo makapagpalista, hindi talaga kayo makapaglaro sa makapaglaro. Kailangan talaga makakalista tapos kunin yung mga timbang nyo. So, yun. Shout out nga pala kay Kakuyaw TV. So, isa rin sa sasali sa Battle of YouTuber. Kailangan galingan mo dol yung okay na yun. Ayun, hindi pwede yun. Dapat kailangan manalo. Be the best manalo. So yun. So yun mga kabunal. Shout out Jojo Ideas. So dito siya ngayon si mga idol. Shout out mga idol. Dol, dili ka kare karon dol.
Idol Coach Ting Bisaya, Brian TV Abs. So, ngayon, andun yung dalawa. Ha? Ha? So, isa rin sa sasali sa Battle of YouTuber. So, baka mayroong mga senior citizen dyan Oh, na kailangan na Jupay Kadungog, malaban natin kay Jupay Kadungog. oh, So, laki na. malaki na yung ano niya, yung muscle. 50 years na niyang dinadala to. So, yun, kung sino man na senior citizen dyan, 50, edad mo doon? 50 na, 50. 50, oh, pero lalaban siya hanggang Laban ako, hanggang 70. Hanggang 70. Hanggang malakas pa ako. So, yun. Kailangan na si Carl, bad boy na si Oh, si Bad Boy, lalabanan niya daw si Kiko Matos. Hindi mo lalabanan si Kiko Matos? So, yan, dito tayo picture taking yan. Ayan si Hambaw Boy TV. So, ito lang mapapangako namin sa inyo. Okay na. Kahit mga YouTuber lang, nagsisikap kami na sa pag-training namin para maganda yung laban ipapakita namin. So, yan. Yan si... Surang. Parang Morales. Tingnan mo. Parang si Morales lang yan, ah. Ha? So, yun. Parang si Morales lang. So, okay ba yung ano nila, Coach? Okay kayo? Next! Nanana ka? Ako, kabawa ba tani? Shadow. Yan. So, yan parang si Morales parang pro boxer Solid ng katawan katawan pa lang. Abs pa lang, 10 packs na. Ano? Meron bang lalaban dyan? Oh? Parang si Manny Pacquiao nung 25 years old lang siya. Yan yung katawan ni Manny Pacquiao nung 25 years old pa siya, pero sobrang lakas na niya. Wala, lakas yan si Hambaw Boy TV. So, shout out sa 2 million viewers natin. So sa mga sa makakapanood ng video na to, huwag niyo kalimutang mag-like and mag-subscribe kasi meron pa kaming mga magandang maipapakita sa channel namin, sa channel kong to, ang Cashmas TV, at sa lahat ng mga sasali sa Battle of Small YouTuber. Kung mapuntahan niyo yung mga channel nila, huwag niyo rin kalimutang i-subscribe isa-isa yon. Kasi dun sa kanilang channel yon ipapakita yung mga yung mga training nila. So yun, meron namang isa. So siya yung kalaban ni ito. So tingala ni. Galuding, manisya, dirimen. Siya yung kalaban ni Yan rin. ha? Yan rin. Takitero Master. Punta rin mo, no? So yan. Yun lang mga galawan dito. Tiyak ka? So yan, tinuturoan na sila ng mga mga dapat gawin para maganda yung sa Yan, Coach Ting Bisaya. Shout out Brian, Abs TV, Jojo Adias. Shout out. So, dito tayo sa Villamor Boxing Gym. Maliganin mo? Dapat na? Maliganin mo na. Pwede. Come on. Muta ni mo. Oh. Muta mo. Uy, Wala pang tang... sige ka na, Boy Kidlat. Tara, ito pala si Boy Kidlat. Dal, si channel mo, Dal. Boy Pare. Ito pala si Boy Pare ko yung channel. So, nakapatimbang, nakatumiyagi. Wala pa, karoon pa. Timbang lang siya dito. Predax. Yan. Matay na yung pangbato ng naga. Yung tagagawa ng thumbnail, yung tagagawa ng thumbnail ng kalaban.
Sa versus ng versus. Ano masasabi mo sa kilaban mo si ano ngayon, si mga idol hindi siya makapunta dito kasi ayun na biyahe daw. Kailangan daw niyang maka ano ng pira. Para sa panganak daw. Oh, mga anak niyang asawa. Di, sa pang ba, September ba? September pa. Agatigong siya Sa daw. idol, sana malutas mo yung problema mo. Hindi naman yung problema, ano pa yan, blessings pa yan. Blessings yan, blessings. Kaya, ingat ka dyan, idol. So, yan. Sana sa sunod, makapunta ka na rito. Susunod sa laban sa August 8. Sa August 8, sana makapunta ka rito, idol. So, yun. So, ito yung mga kasama ko na magpapa-ano dito, magpapa-lista. Titimbang ni Dol. Hit, tunog na nilargo dia. Mutatak ka na. 20. Ay, liyok. 70.4. Oh. 55 na lang ka? So, yan. Yan yung mga pormahan nila dito. So, ngayon kasi malalaman kung sino talaga yung makakalaban ng final na. Nung unang palista kasi, yung mga timbang kasi namin nag-iba. Noon, malaki. Ngayon, may lumiit ng timbang. Uy, tanawa mo yun. Basta ugwa ba ng kuwan? Wala ba ng kuwan ng mga tingog ba? Wala ba na wala? Yan. Coach Ting Bisaya. So, nagla-live din siya sa ano dito. Sa covered. Dami na ko. So, Coach Ting Bisaya nga pala, hindi matutuloy yung laban nila ni Coach GC kasi wala na si Coach GC ngayon. So, si Billy Jack na lang yung mga kalaban na. Sana mapagbigyan to. Yan. Wow. Tingnan mo yung mga shadow fight nito. Parang, ano? Okay, kayo? Ikaw, naman daw ng mga shadow fight mo di ha? Kakuyaw! So, yun mga kabunal. So, yun. Nagano na kami dito, maggagawa kami ng mga shadow fight. Tapos yung yung pormahan, papakita yung katawan kung sino yung walang abs, yun na daw yung panalo kung sino yung walang abs. So, ayan na si Kakuyaw. Kakuyaw TV. So, hindi. Ngayon, yung nakikita nyo pa ngayon is, ano lang to, match up pa lang to ngayon. Yung timbang. Tapos, dyan sa mga picture ng pormahan, ng katawan. So, shout out. Huwag yung kalimutang i-subscribe ang Kasmas TV. So, Raketirong Master. Don't forget to subscribe. Subscribe nyo si Raketirong Master. At si Idol. So, yan. Nagpapalitan na sila ng subs. Kasi ito yung goal ng pagsasali ka sa Battle of YouTuber. Ito yung goal dito. Again sa subscriber. So, kung sino man na hindi pa nakasubscribe sa atin dyan, kung yung kalimutan mag-subscribe. Napay wala pa, Kots? Hindi pa dumating pa. Napay padong na. Si Pet Alas Kikerdos, padong na siya. Nanam na siya. Patawad na to. Ito, grabe lawas. Ay! Paragwa na eh. So sa lahat ng mga taga Cebu dyan, na mga small YouTuber. 53. Kalamoy lawas.
Kani kita tawa na ni gamay-gamay na bro. Palisa palusa. Pakita ang kuan, pakita ang 10 packs. Torang 10 packs. Hindi ka na maburot. Hindi maburot bagay. Ang katulad mong kita. Ito, grabe. Borog si Manipakman ay. So, yan mga kabunal. Mani pa ko sa hibon para mag-tutorial siya. Uunta. Ya, masa busy mo ko siya. Hindi ka kanina yung kwento to. Kaya kwarta pa niya. Ano lang siya ganang sa Domingo lang. So, yan. I-video na ako ng mga. Mag-isip ko ka. Masumbag-sumbag. Hadok ko. Hindi ka. Hindi. So, isa din tayo sa maggagawa ng ganyan yan ngayon. Makapag ano. Oh, sa live ba? I-share sa Facebook mo yun. I-share po sa community naman. Share. So, yan si Coach. Ari sa Facebook. Ha? Share. Mana. O, okay. Ay, sorry. Sa inyong pan. Group. Chat. Ay, sige, share po sa group chat. Tuh. Wow! Yun. Angas ng mga tato nila dito. Tayo sa Shen Canastra. Ha? May sparring din doon? Ha? Te. Sila, sparring partner pala itong dalawang to. Oh. Share tanan sa ko. Tanan, share. Sa Facebook, share na mo. Gitag mo sa mga friend tanan, mga YouTuber tanan. Ay, pantag ka ng 1 Ay, pila ka na. Kaya lang mga kuwan, kanang mga kailan na to ba? Pero si Frida ka, isip ka na. Ay, cool. Kena. Shout out lahat mga idol. Sunod Domingo idol. Sunod Domingo, mat na ba ka? Sunod Domingo pa eh. Next. Kadol, muna kadol, ikaw na kadol. Wah. Absoy. Ito yung mga sasali sa boxing, sa battle of small YouTuber, mga kabunal. So yan si Jojo Ideas, mukhang hindi matutuloy yung laban naman kasi bumaba ng gusto yung timbang niya. At steady lang tayo, steady lang timbang natin. lagnat. Bumaba. Dol, shout out. Shout out to kay Naka-YouTube channel lang? Angkas Mas TV. Ha? Angkas Mas TV. Oy, ang Kasmas TV. Please subscribe. Kuan ka dire? Amateurs ka dire? Apil ka? Yapil ko pa tulog YouTuber. Mapil ka? Tay, naog na kadaan eh. Patisadong kay ka dire. Wala, bingo ko. Pero sige, training dire. Wala training dire. Sige. Muna ka dito. Papa, timbang. Amigo lang. Anak ni coach no? Anak ni coach. Amateur. Kailan na ba? Ito ko boxer. Dol, shout out. Ngalan mo? Remark. Shout out tayo kang Remark. Naka-YouTube channel ba? Sa YouTube channel mo. Makoy Spartan TV. So, shout out niya si Makoy Spartan TV. Dili, mapil dire. Alag, apil dire kay patay ni na pagkasado na kay kao. Sa hapit na ka mag-pro. Mapura ko ay gan. Mag nanay do. Ay, naidua. Sige, mo sparring dire. Sige. Training, ya. Sige. Si Ming, good luck sa imong journey. So, yun. Ito na sila. Wow! Jerpo Motoris. So, Dax natin. Dax ni nato. Dax. Sa Angkas. So, Sir Francis. Tulo mi kabuok. 3 kami dito na mga Angkas rider na sasali sa boxing sa Battle of Small YouTuber. So, isa siya sa sasali. Jerpo Motoris. Ayan.
Idol, lapa kay panahon. So what's up? Shout out. Go, go. So yan, si Idol Momoy, yung idol natin, anong masasabi mo masasabi mo sa akin sa papagong laban? basta, basta matumbal ang pagkausa, sagpa. Ganito nga sa gym. Hindi daw ako pwedeng matumba mga kabunal, sasampalin niya daw ako dito sa gym o sa loob ng ring. Sampalin niya ako sa loob ng ring pag matumba daw ako sa laban. So kailangan daw manalo. Tingnan niyo dito, oh. Ikot mo. Ikot mo. Oh. Sa lahat ng mga chicks, ako lang ang sumusuporta sa iyo. Ha? Ikaw, pakita yung video Sunod. dito ka. So isa din tayo mapapakita tayo ng bilbil na yun kasi matagal na tayong walang training eh. Bilbil na lang yung ipapakita natin doon. Tiyak ka? Kaya maulawan ta na? Mike ha, Mike. So yun mga kabunal. Susunod na tayo doon. Kuan ba para ang tingog ba Gani, gunitan ka na. Ayun, isal na yun. So dito na si Piat Alas Kicker Dos. Piat alas, kicker dos. No, okay ka na, matigas na to. So sa mga taga Imcor diha, na itong kauban si Sharp ha. Suportahin niyo ni si Sharp para sa Battle Small YouTuber. Pantay ha. Patraining na to ha. Paano eh? Ngalan. Dad. Ngalan edad niya, pila ka buk di pangkan. Yan bang. Sanin mo. Sa mga taga Imcor team kahoy-kahoy dyan, nandito na si Piat Alas Kicker Dos. Sintala po eh. Sintala niya. Boy, yung bato. Yak mayo. Hindi na ito na. Production 63. So 64 yung timbang niya. Lahat mo ng kuwan, lahat ng tinimbang. So yun, tapos siya makapagpalista. So hanapan pa siya ng match up ni Coach dito Villamor, sino mga kalaban niya. So malalaman, ipopost nila sa yun, sa Facebook sino mga makakalaban, ang mga bagong may papalista ngayon. Yun. Ikan, away na magma. Timbangan ba lang sa karong lawa? Timbang mo. Saka ka, brigano na usap. Hindi ko na. Ano yung final doon? Hindi ka na, ako kagtimbay. Ubus ka. Wala kita malawis mo kung diba? Ako kagtimbay. Luwas ya. Sampo na kasi. Pares ka dito. Mana sila tanan? Doa sa YouTube. Wala si ano namin yung bago namin subscribe din sa YouTube channel ni ito yung may picture sa yan. Hindi na lang. Gagawin na natin yung list natin. Yung pangarap natin, diba? Nalaban niya tayo doon sa amin sa bitay na walang kapatangunan. So ito, kapatangunan na ito. Ano yung resulta laban natin. Laban lang, laban. Simula pa lang tayo. Simula pa lang ito. Yun.
Fokus lang, fokus. Abang. Salamat tayo, salamat. So yun. So, ngayon, simula na yung meeting namin. Simula na yung meeting namin at doon i-announce na ni Coach dito Villamor yung dapat na malaman natin sa Patol Sugar. Shout out kay Piat Alas Kikerdos. Huwag yung limutan i-subscribe yung YouTube channel niya. At sa akin din ang Kasmas TV. Laban. Kaya kay pangalan niya yung YouTube channel, mga kabatol. So na, Red Horse, one battle. So, okay na. So, yun mga kabunal, tapos na, magsisimula na kami sa meeting namin. So, i-update ko lang kayo mamaya sa mga kaganapan dito. So, salamat sa nakapanood. Huwag niyong kalimutang i-subscribe yung YouTube channel natin at abangan yung laban natin sa Battle of Small YouTuber. Salamat. Ha? Meeting? Saan pag post ni? Pag ikat ng ano? Ano?